A few moments later. Ayan guys, ang ating saging na saba. Ito guys yung ating pananghalian guys. Ayan. Ayan, saging na saba. Isang kaldero. Ayan. Yan po ang ating pananghalian guys. Paniudto. Ayan. So samahan niyo ako guys. Mukbang tayo ng saging na saba. One eternity later. Hello guys! Maayong utusan niyang tanan guys. For today's video guys, kakain tayo. So, meron tayo dito prepare na. Ito lang yung pananghalian ko guys. Saging na saba, nilaga. Ito guys, ano to, parcel to ng kapatid. Hindi ko alam kung ano naman ito. So, kakain tayo guys ng saging na saba. Ayan guys, lami no? So amo lang ini guys ang akin na pananghalian sa 2, 3, 4, 5, 7. Maliliit naman ito guys. Buhay probinsya guys, ganito. Pero bitaw guys, alam niyo guys nung nandun pa ako, OFW pa ako guys, nasa bundok. Ano? Hindi ko mo-abroad ka, OFW, masarap pinakain mo, hindi. Doon, kumakain kami doon, madalas tuyo, hotdog, manok, laging manok, sardinas. Nakain din kami guys ng galunggong, noodles, pansit canton. Alam mo guys, nakakain lang kami ng masarap doon guys. Tuwing sahod, isang beses. Kasi pag sahod, kailangan nyo magpadala. Tapos pagtitira ka ng allowance mo, pambili ng isang tray na itlog, manok, hotdog, noodles, toyo, galunggong. Yung mga isda na kinakain namin dun guys. Makakain lang kami ng masarap, minsan sa Jollibee lang or KFC, yun lang, fast food. Di namin maitrip yung sarili namin sa sarap ng mga katulad ng mga fine dining restaurant. Ito lang guys, sobrang hirap buhay ng OFW. Ginamit ko yung retainer ko na sa lower guys, 2 days na. May retainer kasi ako guys, dalawa, upper tsaka lower. Dikit yung ano, magkasama yung denture, yung pustiso ba. Yung lower na retainer ko guys, bihira ko siya gamitin, ginagamit ko lang kapag umalis ako guys, may lakad. Pag dito sa bahay, hindi ko siya ginagamit kasi nga medyo masikip siya, tsaka pagkakaroon ako ng ano dito, ano bang tawag na yung parang rutok sa Bicol, di ko alam sa Tagalog kung ano yun. Yung parang singaw, singaw nga, singaw. Ngayon, 2 days ko na siyang ginagamit, pa 3 days ngayon. Karoon na naman ako ng singaw guys. Eh gusto ko na sana siyang sanayin na suot-suot ko. Pero yung upper guys, always ko ginagamit. Tinatanggal ko lang yung yun kapag kumakain ako. Kasi hindi ako sanay kumain na yung parang
Alam nyo guys, kapag may pustiso ka pala, may denture ka or may retainer ka, parang hindi, parang feeling mo wala kang lasa. Wala kang panlasa. Hindi mo malasahan yung yung lasa ng kinakain mo. Hindi mo ba ma-feel yung sarap? Pang-apat pa lang ito guys, pero busog na ako eh. Yung 3 pa oh. Inuto to ng bayaw ko. Binili niya para sa akin kasi hindi na kami kumakain ng kanin. Binili lang ko ni bayaw ng saging kasi ito kinakain ko. Dami isang kaldero yung niluto niya. Tunod din sa kaldero na maliit. Tamis guys. May 3 pa oh. Grabe ang init sa amin ngayon dito guys. Pakita ko sa inyo oh. Init guys oh. Init kaayo. May mga silampay kami. Ayan. Ayan tanghalian ko guys. Grabe ang init. Iisip ko pa guys kung iibusin ko hindi. Excuse me. Kuha lang ako ng tubig guys, sorry. Ay, nabo ako. And guys, ayan, sinuot ko yung wait lang, ayusin ko lang yung saan na sinuot ko na guys, ayan ayan, ito po yung lower. Maghugas lang ako guys ng hugasan hugasan.
Okay. Check naman ito yung mga uuwi ng probinsya. Ako, pulipog na naman ito ngayon ng mga plano, mga airplane sa mga buses na mga pauwi ng Bicol. Merong uuwi ng Bicol, merong luluwas ng Maynila. Diba guys, tuwing All Saints Day, araw ng mga patay ba, ano? Diba? Grab! Yes, Grab! Ako naligo kasi ng oras na. Gabriel, tama ng kakapanood ng TV. Patayin na yan. Ayan guys, tapos na maghugas. Gabriel, enough watching TV. Gabriel. So, stand by. Ito yung tira ko guys, 3. Babalik natin ngayon to sa kaldero. So yun guys, thank you for watching. Bye bye.